Leche plan, sir. Order tayo ng leche plan para sa ating mga mahal na suki. By the way, meron lang akong audio pero hindi ko lang alam kung magandang klase ba yung aking audio dahil DIY lang to. Yung in-order ko sa Shopee is ayaw umandar dito sa aking SJ-Cam. Kaya nag-DIY na lang ako ng ang audio ko. Bali yung audio ko ngayon nakalagay sa cellphone lang. Yes, tapos yung in-order kong lapel mic sa cellphone na ako connect. Kaya yun. Masensya na kung low quality yung voice o mahangin, may garalgal. Pero syempre pagbubutihin natin yan. Yung akin lang ngayon is gusto ko lang may audio kasi sawa na ako sa music. Baka sabihin nyo bulol ako. Ayan. So ito na, first deliver natin dito sa place na to. Ayan. So ayun na, papunta na ako dito. Suki ko to eh. Ayan, sana Ayan. So ganito lang naman ang sistema dito sa Lancaster. Pampitong bahay sa kaliwa. Ito na, suki natin yan. Leche plan, sir. 114. Yun, isa lang order niya, guys. And the nightmare. Isa lang pa. Thank you po. Next destination. Ayun. Shoutout nga pala kay Kamote and Wheels. Kahit naka-enhanced community quarantine tayo, is nakuha ko yung helmet ko. Yan. Thank you Sir Reed and Kamote and Wheels. So next deliver natin dito naman. Yan, next deliver dito. No visitor while under. 156. 156. Unang kanto, kaliwa. Pagkala, tumbok 156. Unang kanto kaliwa. Pangalawang kanto kaliwa. Pag tumbok kanan. Nasa kaliwa. Okay. 56. Leche plan, boss. Ano ba yan? Leche plan. Sige. Thank you. So ayun, sana matapos na yung lockdown kasi gusto ko talagang magbiyahe kahit saan. Ako lang mag-isa. Nabiyahe talaga ako. Yan, dami ng saya nila. May court. Yan lang. May ganitong buhay lang. Simple lang. Shoutout dyan sa mga gustong bumili ng bahay. PM nyo lang ako, guys. PM is the key. $56. Apa Graham. Isang Graham, sir? Ay pa, 1 point. Apo. Naku.
Thank you. Kasi wala akong maisip na magandang content. Basta bumabiyahe lang ako, naka-video lang. Yun. No hands. Yan. Shout out. Yan, so 80 kph sa puntakbo natin. Sana maganda pa yung aking audio. Ayan. Ayan. Si tropa natin yan, si Boss Jesse, shoutout sa'yo. Ang aking technician ng cellphone repair. Kapit-bahay ka lang yan. Ayan. Shoutout sa lahat ng frontliner nating security guard dito sa Lancaster. Mabuhay kayo. Yun o, jogging, sarap. Next, deliver. Ayan, dito na tayo sa akin. Leche plan po. Leche plan. Apa? Ay lang. Ay, si ate. Tatlo ate. Parang dalawang beses na ako nag-deliver dito te ah. Thank you. So mapapansin nyo, etong spot na to, marami nagpipicture dito pag umaga kasi kalat yung mga yung kulay yellow na yan, kalat dito sa kalsada yan. So sinasabi ng mga nagpo-post para daw silang nasa Japan, ganyan. Ayan na, ang dami niya sa gilid do. Ayan, marami pa dito yan. Yeah. Pag umaga guys, dito ako nagja-jogging. Itong spot na to hanggang dulo sa pupuntahan natin. Yan. Bale 6 AM to 7 AM lagi ang jogging ko. Minsan 5:30 to 6:30. Depende kung ano oras ipagin. Yan. Shoutout din pala dito sa seller ng binilan ko ng SJ Cam ko kay Maricel Online. Sobrang legit na seller. Kala ko ano-ano lang, syempre mahirap na. Sa kanya ako bumili. Thank you Maricel Online. Dito.
2411. Ano yan? Pinili. Leche plan deliver. Kainin. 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 Wait lang po. Tatlo. 300 po. Gabi yun, no? Ito sir. 300. Apa. Ano lang ya, alam ko yung lalang mo. Wala pa sila, ano, wala pa. Masada pagka. Wala. Makarakaran mo ako, ha? Ay pa. 300 lang pa. Thank you pa. Next deliver. Dito tayo guys, next deliver. Next deliver natin, suki to. Certified mga suki. Kaya hindi ko na sinabi sa guard kung saan. Binibigyan ako ng merienda lagi nito ni nanay. Imagine ha. Suki ko na yun ng pagkain, pero binibigyan din ako ng pagkain. Ganun kabait yung mga customer natin dito sa Lancaster. Joke, Lancaster. Hi. Puntahan ko yung mga tropa natin dun sa SS10. Sila talaga yung mga tunay nating quiz. Kami ang quiz ng Lancaster quiz. Ano daw? Basta Lancaster quiz. No. Ano pala kami? Quiz riders. Si tatay. Tao po. The night will soon surrender.